Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright! Kamusta? Kamusta na kayo dyan? No? Kamusta na yung mga pakiramdam nyo? Mga kagulo ng isip? Mga sensation sa katawan? O diba? Paulit-ulit ako na no? Yan ang ano kasi Ayan yung... Uh, gusto kong itanong sa inyo no? Or ikumusta no? Kung ano bang epekto ng mga napapanood nyo or mga nalalaman nyo na no? Basis sa mga mga vlog ko, no? mga nasasabi ko no? May mga ilan na nagsasabi na uh, Umu-okay na raw sila, no? Uh, nagagawa na nila yung mga dating hindi, na, hindi nila nagagawa, no? So, very good yun, kapatid, no? Kasi, nasa sa inyo rin yan, eh Kung ano yung papasok sa isip nyo Kung ano yung mga paniniwala nyo So, speaking of paniniwala Yan ang itatopic natin So, yan Sa paniniwala nga, no? Diba? Paulit-ulit <laughs> uh, Kung hindi ka naniniwala gagaling ka Hindi ka talaga gagaling Yan ang ano natin yung itatapin ako. Kung bakit ko nasabi, uh, yeah? papaliwanag na natin yan. So, yon Intro. So, yun na nga no, mga pre, no? Uh, sa tagal-tagal na, no? Tagal-tagal na, na nag ganyan ka, na meron ka mga nararamdaman, may mga naiisip ka mga kung ano-ano, no? Pero na mga nabubuo, may nabuo na mga paniniwala diyan sa isip mo. Or kapag once na may nag-trigger, automatic na yung isip mo. Kaya ngayon natin, ano natin, no? na-condition na, na-condition na yung utak mo na maniwala dun sa ano na yung nararamdaman mo, or sensation, o sa mga naiisip mo, no? Na, Doon ka na naniniwala na baka ganito, baka ganyan, baka may mangyaring masama sa akin. Uh, ah, halimbawa, ah, sumakit lang yung ulo mo, meron ka ng tumor, yung mga ganyan ba? Meron ka ng cancer, sumakit lang yung dibdib mo, may sakit ka na sa puso, di ba? So, yun yung nabubuo na sa atin. So, dahil nga doon sa habit or sa behavior na nangyayari sa atin, no? O sa paulit-ulit na nangyayari, is pinaniwalaan mo na yun. So, yun ang kailangan natin baguhin no? or ibibreak natin yung ganong paniniwala. No? Sa tulong ng kaalaman, no? So yun yung mga akala no, yung mga akala mo na baka baka ganito, baka ito nang baka ito na yung last gano'n. Kaya ako nung nakaraan, nagmo-motor ako noon, no? tapos biglang minaramdaman ako. Biglang gumanon yung ano ko, dibdib ko, no? yung parang puso ko parang may tumalbog na gano'n. <laughs> tapos akala ko susundan siya no. Akala ko masusundan siya ng pagtusok or kung ano man no. Pero isip ko, baka ano lang to sa Siguro sa din syempre nagmo-motor ka na yung ano, di ba? Tapos ang init-init pa noon. Tapos wala akong sombrero man lang, no. Diyan lang naman kasi nagpa-cash out pala ako no, nagpa-cash 'Yun. So, wala na. Hindi na ako yung dati na kapag may ako is matatakot ako. So, hindi na ganoon. <laughs> Kaya nga dapat uh, matutunan natin yung pagharap, no. Kasi 'yan 'yan talaga eh. Napakahalaga niya kapatid, no sa mga paniniwala natin no so involved na diyan yung thoughts no yung thoughts yung mga kaisipan habits uh, behavior mga realidad yan involved na yan sa atin no sa sa anxiety natin no kasi gaya nung thoughts kung anong pinaniniwalaan mo sa pag-iisip mo siya mo namang siya mangyayari sa iyo siya yung kung ano yung na tumatakbo sa isip mo diyan ka matatakot kasi kung ano yung may pumasok lang na baka ay baka ganito, baka maaksidente kami, baka may makagat ako ng aso or baka matumba ako dito, mahilo ako mahilo ako, no? So 'yun. Tots 'yun. Pero 'di ba? Karaniwa na malus, di naman nagkakatotoo 'yun, 'di ba? So kung may behavior ka na naniniwala ka doon, matatakot ka talaga, no? So iikot ka lang doon sa paniniwala na 'yon, na wala naman talaga nangyayari, no? Kaya nung isang nagchat sa akin noon, sabi ko sa kanya, sabi niya kasi, hindi na raw siya makapaglaro ng basketball, hindi siya makalabas, hindi siya makapagmotor, uh, kasi nagta-tricycle nga siya, no? Hindi raw siya makapaglabas ng tricycle nila kasi natatakot siya, no? Sabi ko, yung bang kinakatakutan mo, nagkatotoo na? Sabi niya, hindi naman. Basta lang kinakabahan ako. <laughs> sabi ko, di ituloy-tuloy mo, no? Sabi ko ka, na kukuha naman may sa pa-practice-practice yun. Sige, dyan ka muna sa malapit. Sa malayo. Hanggang sa pag nakuha mo na siya, yun, yun ang kahalaga ng pagpa-practice kapatid. No? Kasi hindi siya yung biglaan na uh, dahil iniisip mo na na pag umupo ako sa motor, makakarating na ako na ng nila Parang ganun kagad. Ay, ang problema. <laughs> sa probinsya siya. No? So, wag kagad ganun. wag kagad na malaki kagad. Doon ka muna sa maliliit dahan-dahan. Ganun ang pagpapractice. Kahit naman sa ano, di ba? <clears throat> Bago mo siya ma-perfect, practice mo muna siya ng paulit-ulit, di ba? Ganun kahalaga yun. Sunod natin is yung habits, no? Yan yung mga habits na uh, sanay ka na. No? Uh, di ka lumalabas ng bahay. Yan, isa pa yan, no? So, nagkakaroon na siya ng avoidance. Yan, nag nagiging present na yung pagpigil mo sa sarili mo. Dahil nga, uh, kaya ng mga agoraphobia, di ba? Actually, hindi naman talaga takot sa ano yun, eh takot sa labas yun eh. Takot yun na may maramdaman sa labas. Yun ang katotohanan dun. Ayaw nilang makaramdam ng pangit sa labas. Kaya nandun lang sila sa bahay nila. So yun na yung nagiging habit. Nandun ka na, nandun ka na lang. Um, parang na-stack up ka na dun sa bahay nyo. O sa mga lugar na komportable ka. Yun na yung tiyatawag natin comfort zone. Hindi no? Di ka makaka-receive. Or ma di mo ma-overcome yung mga ano mo. Mga nararamdaman mo. Kung hindi ka lumalabas dyan. Hindi ka umaalis o lumalayo dyan sa comfort zone mo kapatid. Kahit naman sa mga wala anxiety, no? Kung pa, oh, ka lang lagi sa ano, di ba? Hanggang sa, wala, nandyan ka na lang talaga, hindi ka na makakaalis, no? Na dati naman na nakakalabas ka, nakakapag-outing kayo, nakaka, kung saan sa ka nakakarating, nakakapag-trabaho ka, di ba? <clears throat> so dahil lang sa anxiety, na ano ka na, parang nakulong ka na dyan, no? So yun, kailangan natin baguhin yun. Dahil dun sa mga maling paniniwala, no? Sunod natin is yung action, no? Action, ibig sabihin, uh, pagdating sa pagkain, ayaw mo nang kumain yan. Uh, ayaw mo na mag-exercise. Ayaw mo na lumabas. Na-avoid mo na lahat ng mga magagandang bagay na dapat meron ka, no? <clears throat> Yun, alimbawa, uh, sa pagkain, uh, ayaw mo nang kumain ng uh, ganito. Kasi alam mo, magti trigger sa'yo, di ba? Eh, yung ano naman is tayo naman mga Pilipina 'di ba? Pag masarap, okay yan eh. Ayun nga, natuto na tayo ng natuto ng ganun, no? <clears throat> so hindi naman ano talaga yan. Basta in moderate lang gaya ng kape, no? Ako nagkakape ako. Pero alam ko, alam ko sa sarili ko na magbibigay ng palpitation 'yun sa akin. Bibilis ang tibok ng puso ko. Medyo mag ano yung katawan ko, mag, parang magbubus, 'di ba? <clears throat> kasi ano naman hindi lang naman pangit ang tinitingnan mo sa kape merong mga benefits din yan di ba yun gas exercise ay mo mag exercise kasi bibilis yung tibok ng puso mo mapapagod ka papawisan ka manghihina ka na naman may mararamdaman ka na namang sakit yun ayaw mo na nun yun ang tinatawag natin sa action no sunod naman natin is yung realidad no yes. parang ano na rin to eh? parang yung sa habits na rin no yung tipong ayaw mo nang lumabas ayaw mo nang makipaghalubilo sa ibang tao ayan ayaw mo na ng ganito, ayaw mo na ng ganyan, lahat, ginabawalan mo na yung sarili mo, na nakakulong ka na lang doon, wala ka na sa realidad, no? Kung bagay, yung isip mo, nakakulong ka na doon sa pag-iisip mo na baka, baka ganito, baka ganyan, isa pa yun eh. Kasi, sa atin, gaya sa may mga depression, no? nakakulong na lang talaga yan, meron silang pag-iisip na doon lang, doon sila malakas, doon sila komportable, no? So, wala walang recovery na mangyayari kung ganun, ganun lang, no? Kasi wala eh. Parang ang liit-liit ng mundo nila, no? <clears throat> so, kailangan natin harapin yun. Lumabas tayo, patunayan natin sa anxiety natin na ah, wala lang to. Is part lang to ng ano ko. Ito mga naramdam mo, is part lang ng anxiety ko. To. Walang problema to sa akin. Sa tulong ng kaalaman. Pero kung wala ka pa naman masyadong kaalaman, no? Edi, eh, di... Ay, ka, gano'n mo muna? Magkalap-kalap ka muna ng mga kaalaman, no? So sa nervous system kapatid no. Hindi kasi na, 'di ba, nasabi ko anong mga nakaraang kong video no. Hindi kasi alam ng nervous system natin na totoo, yung totoo sa hindi, yung perceived siya yung real threat no Or real danger no. Hindi niya alam 'yan. So kung ano yung paniniwala mo, kung ano yung tumatakbo sa isip mo, yun ang ireact ng katawan mo, yung nervous system mo no. Siya ang ilalabas niya kasi halimbawa ah, ah, nakaramdam ka ng sakit, ah, may parang kumikirot sa puso mo. Automatic na dahil nga doon sa habit or dun sa behavior na iniisip mo na kagad na may uh, sakit ako sa puso or atakin ako sa puso, automatic na yun. So mag, mag magdudulot yun nung takot. Nung, no? yung takot na yun, magda, magdadala na naman ng na adrenaline, magsusunda na naman ng ibang mga pang sintomas. No? So yun, ganun lang siya. Ganun siya ka, ano, kakomplikado pagdating sa adrenaline no kasi takot adrenaline mga nasabi ko na nga 'yun no Noon-noon, ako nakasabay ba sa vlog ko no <laughs> alam na alam niyo na 'tong mga sinasabi ko dito no so once na nag-react nag ka doon sa nararamdaman mo na yun, automatic 'yan mas lalakas 'yun tapos pag lumakas 'yun no di wala na Makukulong ka na naman doon no? si ikot nang iikot ka na lang gan sa wala na <clears throat> makukulong ka na tas ganun ka na lang palagi, no? So wala kang parang wala kang binabago. Yun at yun ang ginagawa mo, no? So walang ano, walang recovery na mangyayari doon. Doon na papasok yung title natin ngayon, no? Na kung hindi ka ay na kung naniniwala ka na hindi ka gagaling, hindi ka talaga gagaling. Kaya ganun ka <clears throat> kagaling yung isip natin, no? Kasi kung ano yung lumalabas o kung ano yung naiisip natin, na? sa natin, sanay ka na sa natin. Sanay ka na ano mo no patid sanay ka na na ganyan sanay ka na na kung ano yung nalaman mo no kung ano yung nararamdaman mo yun yung paniniwalaan mo no so yung kasanayan na yan is umuulit na no paulit-ulit na lang kaya hindi hindi ka na, na ano yung kasi tumatagal siya no <clears throat> kay what Rose kasi is 2 to 3 months lang umu -okay na yung pasyente niya no so yung iba matagal na no taon na siguro kung sa inyo di ba mayroon ang 8 months daw matagal na no pero may iba 5 years na raw mayroon ng mga nakakausap 5 years iba 10 years na no ganun pa rin nararamdaman nila kasi nga may nabuo na behavior sa kanila na umuulit-ulit lang no kapag may nararamdaman ganun lang Ay, parang may natutunan silang mga coping si nawawala yun pero hindi siya long term kapatid no hindi siya yung pangmatagalan na, ano na naibsan 'yun no? nawawala yung ganoon pakaramdam pero 'yun nga <clears throat> hanggang kailan di ba so ang tinuturo ko sa inyo is pangmatagalan ano kasi yung sabi nga ni Gloricis claro, yung pagharap no kasi as long na pinaavoid mo iniiwasan mo yan tatagal at tatagal lang yan sa iyo no kaya maigi harapin natin yan yung mga pakiramdam mo mga sensation mga kaisipan na yan no? kasi kaya uh, sa kaisip paano yung mga to so, no? hindi naman totoo yan eh. ginagawa lang ng isip mo yan so kung paniniwala ka mong totoo yun eh, maniniwala talaga maglalabas yan sa katawan maniniwala ka no? Uh, pag naniwala ka doon is magmamanifest yan sa katawan mo no? so hindi alam ng nervous system natin na totoo, yung totoo sa hindi kaya kung feeling mo nasa danger ka feeling mo Uh, may mangyayaring masama sa yo. yung nervous system mo um, is magre-react yan. Maglalabas siya ng something, mga adrenaline, mga ganyan, mga hormones sa katawan. No? So, yun. Yun ang paliwanag doon kapatid. Kaya kung tatatakot ka, uh, natatakot ka sa ganitong nararamdaman mo, um, is wala, wala talaga. <laughs> Matatakot ka talaga. Tapos, may lalabas na simptoma sa'yo. No? Ganun ang ano dyan. Kaya, napakalaga nung uh, method ni Clerwix yung pagharap no saka tatanggapin mo siya no? so yan symptom focus kapatid no ayan diyan tayo nakaano eh diyan na tayo na sana eh. yung naka naka ka lagi doon sa nararamdaman mo no kung ano tong makirot ano tong pagkahilo sakit ng ulo minsan mga panginginig lahat ng mga symptoms diyan tayo naka naka kumaga nakatuon diyan tayo nakatingin tapos binabasi natin yung lakas ng anxiety natin dyan sa pakiramdam na yan no? pero sabi nga ni Claire Wicks ang, ang anxiety nandyan din nandyan din ang sagot nasa mismong anxiety mo rin no? Baga, nakatago yung yung healing mo sa likod ng anxiety mo kasi nga kung ano yung kung ano yung lumalabas sa'yo siya din yung ano mo no? yan din na magpapalakas sa'yo yung mga pangihina na yan, mga ano eh. parang ano siya gawin mo yung opposite yung know, <laughs> medyo lumalalim tayo, no? Kasi nga uh, kapag hindi niyo nalaman 'tong mga bagay na 'to, is wala, uulit at uulit lang kayo, no? Baga ma makukulong na kayo diyan sa anxiety niyan. Kaya kailangan harapin natin 'yun, yung mga paniniwala na baka ganito, baka ganyan, tapos di ba wala namang patunay. Tapos hangga't nasanay ka na ng maniwala sa gano'n no? So yun na ma, ano yun mahirap yung buwagin pero kailangan natin diyan uh, talagang yun dapat yung totoo lang no kapatid. So yun manifestation no parang uh, binibigyan mo ng signal, signal yung katawan mo na makaano sa isip mo, di ba? Pag nakaisip ka ng something, di ba? Tapos parang lumalabas siya sa katawan mo, merong merong ano. Meron ako minsan eh, minsan nakakaramdam ako niyan eh yung kapag kinabahan ako ng kaunti tapos aantayin ko na siya lumubas sa katawan ko nakakaranas din ba kayo nun bisat kinabahan ako ng kaunti kumabog yung dibdib ko no? or may naisip ako na pangit ako niya sa pinapanood ko no? tapos may lalabas sa akin inaantay ko yung lalabas na yun tapos aanoin ko na lang siya ha? Oh, wala Di ba? saan kasi ano na lang eh sabi ko nga sa inyo seconds na lang eh although meron man paminsan-minsan pero wala na eh hindi na siya ganun talaga eh kumbaga yung, yung sabi ko dati na 10 seconds or 5 seconds wala na eh pag mga 2-3 seconds na lang wawala na eh no? sana kayo rin no <clears throat> kasi alam ko na siya eh alam ko na kung ano siya eh kung ano yung ginagawa niya sa akin no o, hindi na ako natatakot dun meron man minsan na dahil nakakain ako ng sobrang tamis or nakaka pagkape ako may lalabas talaga dun pero hindi hindi na ako natatakot kasi alam ko yun ang ano niya ayun ay ang resulta niya or yun yung binibigay niya sa akin o di natural lang yun okay lang yun walang problema di ba as maya mawawala na ganun lang talaga ng ano dun kaya kayo kung natatakot kayo ngayon is para may inyo lang yung mga kaalaman nyo kapatid no? yung mga takot nyo na yan mga pag-iisip nyo na kung ano-ano di ba kasi hanggat hindi nyo napapatunayan sa sarili nyo na hindi na hindi yan mangyayari, hindi yan totoo uh, yung katawan natin o yung isip na yung pinaka nervous system natin palmado yung nervous system natin kasi wala eh, parang wala kang reaction dun sa nangyari sa'yo eh walang, hindi niya naman masabi kung uh, parang hindi niya kailangan maglabas na adrenaline kasi hindi ka natatakot wala kang, paki, wala, wala kang pakialam eh, di ba? So, ganun na lang. Ganun lang din kasi ang ginagawa ko, no? kung may maramdaman mo ako, hindi na ako natatakot kasi alam ko yung kasunod, <laughs> di ba? So kung kayo, kung kayo ngayon medyo hirap na hirap pa, no? Basta nod nod lang kayo or basta yung laging laging yung tatandaan yung anxiety is hindi sakit, no? Basta tuloy-tuloy lang tayo sa buhay natin, no? Kasi uh, yung mga nararamdaman niyo ngayon is galing lang din ako diyan, no? Kaya dapat uh, alam natin 'yun. Alam natin na itong anxiety is part lang naman to. Itong mga haramdaman ko is part lang naman to. Wala namang problema. 'Yon. Yun ang gusto kong matutunan niyo yun, no, 'yung tapang na yun na pagharap no. So, manifestation 'no. Kung ano 'yung naiisip mo siyang lumalabas sa katawa mo. Misa naman kung ano 'yung nararamdaman mo, siya mo namang naiisip, 'di ba? Balikan lang sila, no. Kuwento ko 'yung nakaraan no, 'yung nagpa-check up ako noon. No, noon noon pa mga bago ba eh. Follow up check up siya no. Nangyari kasi doon. Di, kausap pa na yung doktor, no? Sabi ko sa kanya, Dok, bakit ganun? Kung ano yung iniisip ko, yun ang nangyari sa katawang ko, no? Sabi ko ganun sa doktor. Misa naman, kung ano yung nararamdaman ko, siya ako naiisip na pangit, na baka may mangyaring masama sa akin. Hindi naman siya nagsalita ano eh. Parang ang ano niya dun is gamot, di ba? doktor gamot. Hindi naman siya masyadong masalita eh. Basta yung sinabi ko lahat yun. Sinabi ko lahat sa kanya. Lahat ng na nararamdaman ko. Lahat ng naiisip ko. Tapos chinect niya lahat ng mga laboratory ko. No? nag lahat. Wala namang problema. Okay naman daw yung puso ko. No? Kasi pinaulit yung sa ano ko eh, Sa 2D echo ko, ko eh. Pinaulit kung may heart enlargement daw ba ako. Kasi talagang yung puso ko noon iba eh. Di ba? Kaya yun. Yung na-prove niya naman na wala namang problema. No? Sabi niya sa akin, natatandaan ko is, yung nararamdaman mo is para pang matanda, sabi niya. Pero bata ka pa, sabi niya. Yun. Kung na, ano, yung mga sinasabi ko ngayon is nakwento ko na ito eh. Actually, matagal na, matagal na <laughs> siguro. Mga ilang vlog ko na yun. No? Yeah. Matagal ko nang naikwento to pero, ah, uh, yun nga, nabalikan ko lang kasi, uh, yung sabi ko nga sa doktor yung about sa mga simptomas mga naiisip ko, mararamdaman ko no? lumalabas siya sa katawan ko. So, yun. So, nung inaral-aral ko na siya, no, ay kaya pala, kung ano pala yung iniisip ko, siya lumalabas sa ano ko. Kasi ganun kalakas, ganun kagaling ang isip natin, no. Or yung katawan natin, no. Para magpalabas ng mga ganyan mga nararamdaman, no. Neuroplasticity, you no. Know? Medyo science na tayo. Ayan uh, kasi yung ano, eh. Uh, may vlog din ako nito, neuroplasticity. So, nag nababanggit ko itong mga to kasi may paniniwala, eh, no. Yung, yung, maling paniniwala na palagi na natin ginagawa no or lagi na nakatuon na tayo doon yung isip natin is nandiyan na palagi doon sa paniniwala na yun na baka ganito baka ganyan na may naramdaman ako ah, magkakatotoo di ba so pasok pa rin siya sa paniniwala di ba kaya kailangan natin mabuwag yun baguhin natin yung paniniwala na yan na baka na yung mga nararamdaman ko is magkakatoto. Malabo yan kapatid, no? Kung pero kung talaga may ano ka, may sakit ka talaga, eh wala tayong magagawa doon. Talagang kailangan na ng doktor yung kailangan na ng gamot doon, no? Or operasyon or something, di ba? Nasa, alam na ng doktor yun, no? Pero kung sa ganito, sa anxiety, napat, prove mo na na meron ka ng anxiety disorder, okay na. So, yan na. Kailangan mo na lang baguhin yung paniniwala mo na yun. Actually, meron na rin akong meron na rin vlog nito yung, sa mga beliefs, no? Marami, maraming klase kasi, no? So, yun. Kung ano yung paniniwala mo, yun yung realidad. Yun yung mag, mag magiging ano ng buhay mo. Kung ano yung paniniwala mo ngayon. Kung ano yung iniisip mo, yung future, siya mong magiging ano. Dahil nga, yun, hindi na doon kayo. Nandun ka. Nandun ka, na ka nakapokus sa ah, pag-iisip mo na yun. Na, nasanay ka na kung ano yung kung ano naramdam mo baka mamatay ka baka magkasakit ka baka may malala ka ng sakit mababaliw ka yung mga ganyan na naniniwala ka don eh yun na magiging buhay mo yun na magiging pang araw araw mong iisipin di ba tuwing may maramdaman ka automatic na yun ang iniisip mo na ba may tumusok lang sa puso mo may eh, parang kirot kirot na ganyan Maniniwala ka na na may atake ka sa puso no sa kakabahan ka na naman. So yung kaba na yun, sa sabi magbibigay siya ng signal doon sa uh, sa tawag din sa nervous system mo, oh. yung nervous system mo oh, no maglalabas ng Adrenalin na niya totoo kasi nga yun yung tinatakbo ng ng isip mo no. Yun na yung habit. So kailangan natin baguhin yung kapatid. Baguhin natin yung ganung pag-iisip sa tulong ng tamang kaalaman kapatid. Kaya kung gusto mo pa may malaman, gusto mo pa may mga matutunan, no? Nood, nu nood ka lang dyan, no? Kasi base sa sa mga na-research ko na, no? Mga na-vlog ko na. Nandyan na yung kapatid. Nandyan na yung sagot sa mga tanong mo, no? Kung yung mga tanong mo is about lang sa <clears throat> pagkirit kirit lang <laughs> matangin niya, no? Minsan, huwag galaw-galaw lang pisingin mo na ganyan, no? Diba? Parang minsan <laughs> parang namamanid yung mga namamanid. may mga paliwanag yan kapatid no? kaya mag-focus na lang tayo sa healing no? dahil kung ano yung uh, paniniwala mo sa pag-iisip mo, di ba? Yung mga paniniwala mo na nakapaon na diyan sa isip mo, no? Siya namang lalabas sa katawan mo, no? Tapos kung ano naman yung nasa katawan mo, aakit sa pag-iisip mo tapos yun, kukulong ka lang dun no? meron nga, may kukwento lang sa inyo no? last na to <laughs> may isang subscriber siguro follower na yun na, diba, uh, sinabi niya sa akin lahat ng mga ramdaman niya no? tapos sabi ko may binago ka na ba sa buhay mo, sa pang sarili mo ay sa pang araw araw mong buhay sabi niya, hindi na siya nagiinom hindi na siya naninigarilyo Ah uh, mga bawal iniiwasan eh. niya pero ganun pa rin daw sabi ko, sabi ko lahat ba binago mo na ah, consistent ka ba yun di na siya doon nakasagot kasi misan di ba syempre inaaya lang sila kaya nung vlog ko nung last no ay nung isa yung consi ha? consistency yun tsaka consistently yun kailangan tuloy tuloy yun hindi siya yung basta ginawa mo ngayong araw yun na ginawa mo kahapon, ngayon hindi. E, mga ganun. Kailangan tuloy-tuloy siya, kapatid. Kaya ako nung una, di ba? Kwentong sa inyo, nagja-jogging ako, for, ah, nagpapawis ako four times a day, nagbubuhat ako two times a day, jogging everyday, <laughs> di ba? <clears throat> so ginagawa ko siya para sa akin, para sa sarili ko, no? Para mapasunod ko yung isip ko na malusog ako, di ba? Kung ano yung tinatakbo ng isip ko, kung ano yung ginaganda ng katawan ko or wala akong sakit siya namang uh, magiging ano ng isip ko na Ay, oo wala wala akong sakit eh walang problema sa katawan ko so yung isip ko na lang susunod na yon yun sinasabi natin, manifestation no, uh, mapapasunod niya na yung pag-iisip mo na maging maayos yon kung ano naman yung iniisip mo na positibo siya namang lalabas sa katawan pero mas unahin natin yung fundamental si yung mga pagkain ng tama mga pag-exercise, pag iwas sa mga bisyo, pagpupuyat, mga kung ano-ano, 'di ba? Mga nakakasama sa katawan natin. Iwasan muna na talaga natin 'yan kasi diyan diyan nagmumula 'yon, no? So 'yon. Ilang yun mga kapatid no, sana may nag-gets kayo kahit kaunti, no? Medyo tayo, no? But, pero yun lang din yun, Kailangan lang natin ng uh, paniniwala, yung tamang paniniwala o tamang kaalaman about sa nangyayari sa inyo kasi kung anong yung sabi ko nga kung ano yung iniisip mo siya namang lalabas sa katawa mo kung ano naman yung lumalabas sa katawa mo siya mo namang naiisip na pangit tas ka lang doon so yan sana may na nagets kayo kahit kaunti medyo lumalalim na tayo no malalim na yung ano natin sa recovery kasi kailangan matutunan nyo talaga to kasi isa sa pinakamahirap baguhin yan yung paniniwala nyo no kasi sanay na eh may behavior na eh kaya kailangan natin baguhin yun no? Sana may natutunan kayo, may nalaman na kayong bago, na kailangan yung baguhin, no? Yan ang napakalagi niyang no? So, yun, maraming salamat. Hanggang sa muli. Adios.